Hi everyone, welcome back to Akim YouTube channel, and today's video is we'll be having an update with my tarantula collection, and these are my tarantula collection. Nakalagay sila sa isang aparador, and it looks like nice, very clean and very fascinating kung titignan. So without further ado, let's start and we'll check for... So as you can see right here, yan, hindi siya masyadong makita, and kita niyan guys, this is the Telto cattle albopilosum. So kakamold niya lang dito last Monday, I think, or 2 days ago, and ito na siya ngayon. So almost 3 inches in size, so medyo malaki-laki na siya, and I did not check if what is the exact gender of this tarantula. So the almost 6 months na din siya, kasi nag-start ako mag-keep ng mga tarantula species is, I think, July. So I started July, mga malalaki na sila. And so check natin sa isa. Okay. Lang. Ayan. So open natin para masulayan sila ng mas malapitan. Ayan. So close up, ayan, sobrang laki na guys. So check natin, and caution, so as a keeper hindi ko sila inahawakan. Gumagamit ako ng itong brush or paint brush para sila ay i-check. So hindi ko siya ginagamitan ng aking kamay kasi para makagat tayo. Yan, check lang natin para makita natin yung kung gano'n ba siya kalaki. Op. Yan guys, so patabasin natin siya kahit dyan lang sa kanyang kulungan. Yan, sintabi po sa mga kumakain dyan, and yan, so para makita niyo yung ganda ng gawa ng Panginoon. Ayan. Ayan, nakikita niyo mga curly hair niya. Ayan. And yung carapace, yung ulo niya, sobrang laki. Ayan guys, so kung susukatin natin siya na siguro almost 3 inches kasama yung abdomen, and nakastretch yung kanyang mga galamay. Ayan. Balik lang natin yung takip. Ayan. So another Tliltocatl albopilosum. Yan. Ito magkakasabay lang siya nung naunang tarantula ko. Almost the same species din sila. Op, huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Ay, yun, namitik siya. Yan, siguro gutom. Guys, tignan nyo. Ayan. So I think gutom siya, so mamaya papakainin natin siya. Update lang tayo. Update yan. Tingnan nyo guys, ang ganda, diba? And the third one is the Gramostola pork ripes. Guys, focus lang natin. Yan, so almost the same size, nasa 3 inches na din siguro, 3 or 2.5 I think. Yan, nakikita nyo yung kulay na guys. Ayan, so kilala siya sa golden stripes, so may makikita kayong mga golden stripes sa kanyang mga legs that would identify her identity. Yan. So burrower type or terrestrial type tarantula din siya, and magkakasunod lang sila nito, and siguro last month nag-molt siya. Ayan. Close up. Smile naman dyan. Pampa good vibes lang. Okay. And next is darlingi. Scientific name Ceratogyrus darlingi. So also known as darlingi. Yan. Hindi natin siya nakikita ngayon kasi nakabarrow siya, guys. So nasa ilalim siya. Try natin siyang palabasin para makita natin yung ganda niya. And guys, so ang hirap niyang palabasin. Yan. So, ipa-flash ko na lang sa screen kung anong itsura niya pagka lumaki na siya. Then, ayun lang. Next, guys, is the Telto cattle albopilosum. So, almost same siya nung nauna. And ang hirap niyang palabasin ngayon kasi nasa ilalim siya. So, withdrawn lang natin. Nakikita nyo, guys. And siya, siguro pre-molt siya, guys. So, huwag muna natin siyang galawin. Yan. So, ganun talaga, nagtatago sila kapag ka pre-molting period or pre-molting stage. So, nagbabaro sila and less visibility or hindi natin sila nakikita. Almost 2.5, I think 2.5 and a half. I mean 2.5 inches na din yung size niya. Okay? And the next one is the Brachypalma Boimy, or also known as the fire leg. So, itong okay, kakamote niya lang kahapon. So, kung nakikita niyo siya, guys, ayan, di ba? Ang ganda niya na. Ayan. So, ganda. So, kapag ka lumaki siya, guys, ito yung tsura niya. Papakita ko sa screen. Ayan. And next is the Cerito Garas Meridionalis, so known as Merid in the Habi community. So, ayun lang. Hindi natin siya makikita kasi sobrang liit niya pa. And webber din siya, guys, so makapal siya mag-web or para sa kanyang barrow. Nakikita niyo, guys, ayan, medyo ang kapal ng web niya and nakaka-amaze sila tingnan kapag ka nagbabarrow sila and then ginagawa nila ng web. Nakalimutan ko anong term nila dun. So ayun lang, so hindi natin siya makikita and ipapop-up ko na lang sa screen kung anong itsura niya pag lumaki. Okay. And next is the Pterinochilus murinus, or also known as OBT in the Habi community, or the orange baboon tarantula. So sling po lang siya, guys, siguro mga 1 inch in size and a opportunistic borrower din siya. So ngayon hindi natin siya makikita, guys, kasi nasa borrow siya. And try natin siyang palabasin kung kaya. Ayan, mabas na siya. Guys, so ayan, kung nakikita nyo, focus natin. Ayan, guys, ayan, diba? So napakaganda ng itsura niya. So orange talaga siya. So ito napaka wala siyang pinalalagpas na prey kung anong nilalagay ko, kinakain niya agad. So ayan, ayan. So mabilis silang tumalon or gumalaw. And guys, so close up natin. Ayan, so carapace, yung carapace pala guys, yun yung ulo, parang kumbaga sa atin parang noo. And yung abdomen is yung chan. And guys, yan, ang ganda diba? Close up tayo sa taas. Take a selfie. Bang. And we have also our new sling of tarantulas. The first one, this is the accountostula geniculata. So sling pa lang siya, meaning baby tarantula pa lang. So almost 2 weeks or 1 week na siyang after ko siya nabili. Yan guys, mga pa siyang garapata, so hindi pa natin ma-appreciate yung ganda ng itong ganitong klaseng species. So I'll be posting a picture, a mature geniculata sa screen para makita nyo guys kung gaano siya kaganda kapag lumaki. Ayan, so focus, ang liit nilang talaga, you know? And the last one is the Telto cattle vacants. So almost magkasunod lang silang dalawa guys. And tingnan nyo naman yung size, diba? Parang garapata lang. So para makita nyo ulit yung ganda ng species na to is I'll be posting or I'll be showing you on the screen. Okay, so yan guys, focus, and that's it. And puro mga almost type ng tarantula na meron ako is puro mga terrestrial, so mga mabababa lang yung substrate or yung hukay or yung lupa nila. So kung makikita nyo guys, wala akong pahaba na klase or yung mga arboreal type of tarantula, since inaaral ko pa yung kung paano sila i-handle. So yun lang, and salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel, and don't forget to subscribe, like, and share the SmallCreatures TV. And maraming salamat and have a good day.